Mga layo kakipag-adatan ha si tanokman si sagyang aya update tanong sagyang aya kaya collapse agyang kai negotiation between United States of America ag yang kaya Iran ag yang aya update imanto si sagyang aya di mangulaw si sagyang aya Strait of Hormuz sa tandangang tanong sa matano sa mapiapa makinggana yang kaya idol tano Masakaw explain kabar sa Basa Maranao. Sama na mga pagarian na si Tano focus o di na update tano si sagyang kaya collapse agyang kaya negotiation between America agugyang kaya Iran na ayamala nagyang kaya may papansak iman to a threat si sagyang kaya Strait of Hormuz. So sama na nagyan na nimala ayaman na niyan na BBTRN tano o di na ipag-update tano anto na itito sabab sa imanto nagyang kaya social media o di na mga news agency na ayad na kabatiya tano ron na mini dapulog sa nagyang kana na ayaman na niya na mga mga naval o di na mga warship agyang kaya man na niya na Amerika way na klaron tanway sabab sa yang kaya Iran na yaman na yan na tigiran na still under control pa nagyang Strait of Hormuz. Nagwayaman na yan na still pupakaw kita pan so yaman na yan na non-militaries o di na mga private ang mga tanker o di na kargador. Yaman na yan na mga naval. So ginan mga pagarya sa manen na 262. Ay man na niyan mga pagarian, nakasuintan ubo. Update tano si sagyang Strait of Hormuz sabab sa susaknon na miyadagdag lamelekan. Ang mga news agency, datar so local, laguso international news, misubra, paman na miya exaggerate. Agyang kaya mga balita, ay man na niyan na miya penuh-penuh ko nagyang kaya Strait of Hormuz, so di na nga karagatan na India sabab sa gyang kadar labar koro. Ngay no to na sabab sa kagay na Peter E. Trump at na patakaw rasiman to. Udi na siko isnin ko kapipita. Na yaman na niyan napakapembeto na may tirwairan. Kaya yaman tanud na eh. Yaman na niyan tigin na patabukaw ra sa tigin na kapakay may tapi sa lupa. Agyang kaya yaman na niyan na Iran. Pakapembeto ni Iran agyang na mga power planteran nga ninsan. Oy, malaw to pamagita gitu sabab pa miya kapostan o kagay. Mala ini atanto agira. With na miya expire man agyang uto ay man niyan na treaty Trump. Oy, sa Pitero yaman kagay subalita tanwa tigi na paganeron na giyang Strait of Hormuz na did na pagawkit na meron. Sa puno-puno ni Rana na mga nabal. Oy, sa swatigyan sa pagukiton, way, na bapianto na sa mga kargador, sa mga tanker, sa bapianto na yaman na niyan na subject under kapaniran. So, treto to sa interwa dunia, adid na bayaran pakaw kita si nga Strait of Hormuz. Ugid, na daw to manggulaw la, te panganiran, kagay, way, te panganiran. Nanami ako marwa mga nabal agyong utoy tigiran ang uto so ato nang uta inibituran no na destroyer agyang kaya Amerika na yaman na niyan na inubay sira nagyang kaya kwan inubay sira nagyang kaya mga Iran warship o di nagyang kaya mga nabaliran mabu ta sarta ami microphone sira na tigin atras kano kau di kano atras na yaman na niyan na timbak na mis kano anytime so yaman na niyan nagito isaba pa. So mga newscaster langon sana langon siran miya alarma. Chateo to kanira ng Strait of Hormuz. Sa debu kuan kagyang uta miya katadulro upama sa timananabal amala. Nayaman na niya na siyong wan nagyang kaya puwersa gyang kairan tapos sa may microphone siran tigina udikan no atras na timbak na miskano anytime. This is last warning. Why? Gitigin na violation niya si sagyang kaya manan niyan. Na ceasefire. Oy, sabab sa di kano si kaya sumong sa anytime na timbak ng miskano. So gito'y sabab miya ka peto agi nga mga warship, agi nga mga naval agi nga Amerika. Miya ka peto siran. Dairan matagal, dairan mapangal agi nga Iran sabab sa more than prepared agi nga Iran. Oy. So miyag dairan agi nga Iran na ayaman na niya na di ka kuha pangangalak. Oy. So
Yang to pamagita iteram pa within 4 hours apa pagpuna na may kaisnin. Kagi dapat ko kapipita. Napaka last bit ni rana interweran kay iti ayaman niya itepiran sa lupa na negative da manggulaw la. Padro na to tigiran na klusan ni ran agyang Strait of Hormuz. Klusan na miya tigin na Strait of Hormuz sayaman niya na din na pakasulod namin nagudo pa kaliw namin. Shout out Apo o Solutan. Dako na pakasulod niran, naguda pakaliw niran na yamanan yan na barko apagukit sa Strait of Hormuz. Wait mga pagarya, na mitir wagi nga iran kagiya at tigiran na giyang kaya katiro Trump na this is an exaggerated moves. Ayamanan yan na pupangangalakan niran sa mga tao. Mitir wagi nga kaya Iran, ay man to atigin na giyang Iran na still under control lagi nga IRG. Udi na giyang kaya Iranian military still under control. Di benar, it is an exaggerated agyang ayamanan niya na ditero ni Trump. Why kay man to atigin na open agyang Strait of Hormuz. Negative ubay miya black. Negative ubay man niya na pindada ka Trump agyang kaya mga barko absolute nagupliw si nga Strait of Hormuz. Why sabab sa giyang kaya mga naval agyang kaya Iran na may pusto siran sa sudden sa yamanan niya na military. Aya Peter Iran na Strait of Hormuz is open for everyone except military. Sabab yan to natigiran na military na di mi pagauketan. So sarta ini dindigiran. Agi ang utamiya bawiran roya mana niya na mga nabali Trump sa miya kapetosiran. So padro nagyang ya ininformeran nagyang oman at tigi na ubed na kailay newsan. Udi na kagdaman newsan na yamanan yan na bapian to na barko arka military na awatan newsiran. Awatan newsiran kasadin sa may lemisan why natimba ka nami kagi tigin ni violation. Siko yamanan yan na kaya po pasadaan. Shout out sa 568 viewers. Sorry sudasan maka-follow. Na followan niyo ang Facebook tano ka time to time na pag-update tano. Why na ang ganop ka remind. Ikadua. Share news sa naging kaya kabar. Pang share tanwa ka so katay ko ron nasaktan ubo ikuan pag-update sa almost every day ikadua na betian tano so kabar. Kanaba tano pagkapo na sa pamikiran nagupakapo na sa puso. Agi na betian kenegyu. Why? So benda sa katanubo dataranan. Inon tabu sa mga padatar sa mga tuwi review. Why? Katuloy-tuloy sudiran ro di ka kabar. Kati atigyan, Iran declare Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Iran declares a reciprocal maritime control in Hormuz, warning regional escalation as the US prepare to enforce a naval blockade. Ayaman na niya na piyakaliw dag yang kaya piyakaliw dag yang kaya manan niyan na Iran kontrolado Iran pa nagyang Strait of Hormuz gumigay siran sa warning ini sad na tigin sa yamanan niyan udi na wad na tigin na escalation mana kapagatak sa gyang Strait of Hormuz udi na kuan na reparado gyang kaya manan niyan na US reparado gyang kaya manan niyan na Iranian military why sa gyang kaya tigin ayaman na niya na miyatero adikon di ka prepara duwag yung Amerika sa kambela ka Iran kapagulan na Iran si isang Strait of Hormuz true si sa gyang kayaman na niya na mga nabal udi na mga udi na gyang kaya mga tunay ni barko di gireran why ay pagul ni Iran sa Strait of Hormuz kapendedak penirang ko na ginasuld nagupliw sa Strait of Hormuz. Kata tiga kata sa mga pada headline, Iran declares reciprocal maritime security doctrine in Gulf. US confirmed blockade targeting vessels linked to Iranian port. Tehran warns no Gulf port will be safe if its security is threatened. Ayaman na niyan. No Gulf port. Ayaman na niya sama na tigyan. Na sisagyang kaya Gulf na datigin na safety si adar pa basta tigin ayaw sapan na so security agyang kaya Iran na da kilala ni Rano pa mayamanan yan
na nganinsan ayaman na niya na porto di na napantalan abapi anda pendungko away. Iran set terms in Hormuz. Iran has declared that maritime security in the Persian Gulf and the Sea of Oman will be enforced on a reciprocal basis following Washington announce of a naval blockade targeting Iranian ship. Ayaman na niyan. Peter wag yang Iran dinikliran. Ayaman to atigyan nagyang Persian Gulf. Ayaman na sang sa Strait of Hormuz. So di na si sagyang kana na mga darpa. Ayaman na niyan na Iran. Why? Sanga nakilid karagatan Iran. Agusi sagyang kaya Oman. Ayaman na niyan na sakun sa maileran ro. Why? Ayaman na niyan na threat. Why? Udi na nganinsan. Kahina-hinala na timbakan Iran. Why? Sabab sagyang kaya warning announcement agyang kaya manan yan na Amerika sa kambla kay Iran. Udi nakapagul na Iran na mga nabal san sa gana Strait of Hormuz. Lieutenant Colonel Ibrahim Solgari, spokesperson for the Khatam Anbiya Center headquarters, described the move as a neutral extension of Iran's sovereignty, stretching that defending territorial water is a neutral and lawful duty. Giyang kaya kaya higpitiran si sagyang kaya Strait of Hormuz. Giyang kaya stricto Iran sa nga Strait of Hormuz na yaman na niyan na Peter wag yang spokesperson agyang kaya yaman na niyan na military Iran. Agyang atigyan na kasiyupay ni udi na lawful udi nagiina kabnaray. Agyang kaya Iran si ko kasikuriran sagyang kaya manan niyan nadar pa Iran ayamala nagyang kaya miatirwa karagatan Iran udi nagyang kaya waterway. Why? The Armed Forces of the Islamic Republic of Iran explicitly and decisively declare that the security of ports in the Persian Gulf and Sea of Oman is either for everyone or for no one, he said. Padsa pitero yan, agyang kaya military agyang Iran na piyaka ibniran so yamanan yan na kiatiro Iranon sa giyang kaya tigin yamanan yan na kilid ragat udi na giyang kaya mga ports isa giyang Persian Gulf. Why? Yamanan yan nagyang kana na kilid Iran nagusag yang kana na kay mipupantagi na Oman agyang kaya Oman natampila na Iran. Ugid na Oman na mga kuwananan, mga Sunni, ugid na tampila Iran. Nayaman na niyan na kapakaya tigi naging kaya mga port, pantala naging kaya Persia, nagupantala naging kaya Oman, kagisi sa sirambunan, na magpadasirampan, na kapakaya tigi na yaman na niyan na paray ni ko kadaklan, paray ni ko kadenden o pagtaw, na kapakay panatigin, uway, ayaman na niyan na para buaya, para buaya sa giyang kaya manan yan na Oman nagugyang kaya Iran. So pagmin yan ro, why na si isma tatagusa tangan Iran so kapagusara si sagyang Persian Gulf, why nagukapagusara Persian port, why sisi kirambu sa tangan Iran so kapag-usaron dabon maka ay manan niya na makapsulid. Ito ibig sabihin ng mga tao. Tehran reaffirmed the passage through the Strait of Hormuz will be regulated under what it called a permanent mechanism implemented by its armed forces vessels affiliated with advisories do not have and will not have the right to pass while other ship will be allowed transit under Iranian regulation. So sama na ya. Pupakito ko ni Iran. Reaffirm. Why? Again, atigin na passage through the Strait of Hormuz will be regulated under what called permanent mechanism implemented by the amanan yan na reaffirm. Giyang utwa pupakito ko ni Iran. Why? Nagudiran di teroon. Sa giyang katigyan ng kapagukit, passage, sa giyang kayamanan niya na Strait of Hormuz, na sip na isa tangan na giyang kayamanan niya na military Iran. Vessels affiliated with adversaries do not have and will not have the right to pass.
while other ship will be allowed transit under Iranian legislation. Yang ay atigyan, swatigan suka pagukit saya, why? Na ay mana niyan na kapakay ay pagukitan. With na true sa mana niyan na coordination si sagyang kaya Iran. With atigyan na so mga kahina-hinala, why pa na mga military ay pagilatan ni Iran si nagyang kaya Amerika, naguso pada talag pada Amerika, pagukit siya na negative. Diran ay mana niyan na will not pass. While other ship will be allowed transit under Iranian government. Uwi da tigyan na sumangapad. So tigyan sur ka Amerika, udi nagyang mga talag pada Iran Barat. Na negative. Di si paukit. Kauto. Ay mana niya na Peter Iran na diran paukit na blockbuster khabar idol Majejerbus. Sama na puniwa ko sa star ka mga absin, miya magapsin aki ang ayakuan. Hamza Marangiro. Niya magapsin tangay mga kuan. Bangkira kan sa nga star. Kata iya sa 10 agu talo ay star kan. Wina miya kaswira to si kuan. Ayamanan yan na antay ni. Kagawad. Si ki Rolls agu mga ped na da siram pen ay makambut. Miya magapsin siram manakya. Bende tanu ke siru sa star. Na di ka makaumasiram bu. Kau to ayamanan yan. Anong talas ta kakatero yan? While other ship will be allowed transit under Iranian regulation. Wida tigyan na sumanga pada tigyan na ship, barko, vessels, apumasa, udi na kargadur, apukit si sagyang kayamanan niyan na Strait of Hormuz, na okay, asar kayamanan niyan na under the regulation. O sa asara tiga pugukit ka no kabaya Iran na final so kapukit yo. Negative, agyang uta tutula sa mga news. Abadi ko kiti agi nga Strait of Hormuz nagu negative. Ang utat sisi sa news abati gira na miyapan no Iran agi nga ayamanan yan na maranis agi nga Strait of Hormuz. Kaya masusuanan nagi nga na Strait of Hormuz sa mayto na matras kasan anagi na nakaragatan na India. Karagatan na India na miyak kauladuladanan. Nagi nga misusuyok mananan. Misusuyok na Strait of Hormuz ukawanan ka. May kamagangasan makawan sa Strait of Hormuz na kawanan na gina na Red Sea. Na isigid ka ruangan na Oman, isigid ka ruangan na Yemen, nagu Saudi Arabia, isigid ka ruangan na Egypt, nagu kabu pa kaumasa yan na Gaza, nagu karubo man pa kaumasa Israel. Gina ni sa Red Sea, may sosoya kanan, madidiwang. O paano, pag-street ka sa kawanan, pag-street ka, nagina na Strait of Hormuz, na paliko, misos o pa man na masusayan so letter S, letter U, magpakagiraw karo pa ma, nagwarubo pagiraw. Naimanan yan, nagina ni Strait of Hormuz. Ugid na, upang makapagatras kasan, sa nga pang sa Strait of Hormuz na free ka, aginan na karagatan na India. So, kanabayran na nandi pelabuta. Uginan, ro pia makapeto. Pia makapeto agi nga Iran ang utam pia makamaro kuan aki pakapenusug ni sa namug. Nakatatanam niya kapeto. Iran also condemned the US moves as illegal and act maritime piracy, warning that any threat to its maritime security would have a broader regional consequences. Ayaman na niyan nagyang kay ko na Iran, nakiundim yan. Ato na ikundim. Tama ni man to na di kan ke kuan literal. Ay bup kebel sa kana dia pay. Udi na ini kagud. Udi na kunarya mato na maranawa kondima. Kanang ta nga kababayaan kau to. The US, upaman ada kababayaan nagyang kaya Iran, agyang kay ko na pamalakad moves. Agyang kaya US mana illegal ko na an act a maritime piracy. Yang ko to sulde na kaso dinggar ka. Ay man niya na illegal ang na nakapsungiran san. Warning that ini na warning nga naging Iran. Asad na tigyan threat to its maritime security. Sad na tigyan sa amanan yan na pagubay si at threat. Udi na kapakaya kaileran na marata pungulula niran threat o pama apagubay si threat ko security ami and have broader regional consequences na mata na
mala atigyan brood. Mala atigyan na yaman niyan na consequences. Yaman niyan na marata mapunggulaw lah kauto. Kapag atigyan na adna tunay ni marata atigyan na kwan. Mapunggulaw lah consequences. Amay kabay barat na makailay siransan sa bed na mobaysan. Mga paging Amerika mana ana mapipikiran na di mapia oy nakapakatigin naman na niyan na makagdam sa dinyan mag mapia kabubayaan. If the security of the posts of the Islamic Republic of Iran is threatened, no port in the Persian Gulf and the Sea of Oman will be safe. Solfagari emphasize. Pitero panagyan nga Iran. May tigyan ka ba mauma agyang utwa threaten. Ay man niyan nagyang utwa threat. O paman may tigyan ka ba aya kaulaw la nagyang ga ya kaulaw ang utwa mga threat. Uway. Upaman na mailera na madakalabar kosan. Uway. Na pitero ira nagyang Persian Gulf. Yung tigyan na man niyan na kilidaragat. Agi nga Persia, nagugyang nga Oman, mga pantalansan, nadid na septer. Sa sadno pa man, sa kaileransan, ayamanan niyan, nasuspikiran na, timbak niran. Wah, gina ni warning, agi nga ayamanan niyan, na Iran. Sa ayamanan niyan, nadabayransan pa kadapwa. Kagito'y katulang dua istorya. Dabayransan pa kadapwa. US blockade an Iranian mockery. The escalation follow US Donald Trump announced of measures to interdict vessels entering or leaving Iranian port after 21 hours of inclusion negotiation between US and Iranian officials in Pakistan. Ayaman na niyan na giyang iko na si President Donald Trump giyang uta in-announce siya na measures. Udi na kabaya yan gitu. Ayaman na niya nakamblakan yan sa giyang kay Strait of Hormuz, leaving, entering and leaving, why? Sa giyang kay Iranian ports, ayaman na niya, nagyang ko na measures ay nibigay Trump, ayaman na niya na mga kabaya Trump, papitiro yan, why? Sa kamblakan yan, kapagul na niyan, sa giyang kanan ayaman na niyan na Strait of Hormuz, through sa mga nabal, why? Agut treatment yan sa kapendedak pa niyan, kopliw na gupsulid makapoponsan sa giyang port. O di na pantala na yamanan niya na Iran na pendedak peniran, nagyatigi na matagbud na makere. Yamanan niya na kapamraka o di na matagbud na ikatero ada benaron. Owa. US Central Command confirmed that the blockade said to take effect on Monday would target vessels linked to Iranian maritime activity while allowing passage for ships not connected to Iran. Peter wagi nga US Central Command. Kataya. Peter wagi nga US Central Command confirm Iran agyang ka iko na treatment. Man agyang uta katero Trump. Ay man na US Central Command nagi-iso pagurdir ko mga military. Pamana si Trump na tero na pagurdiran niya agyang nga US Central Command. Na mana niyan, nasira ni pag-execute. Sira niya mana na pagurdira sunganosan. Na Peter Iran sa Central Command. Confirm niya tigyan nagyang mana niya na plano Peter yakin niya Trump o di na measure yan akambula kay Iran sa State of Hormuz. Padya Peter Iran said to take effect Monday, nagina na tigyan na mapungulaw la iman tuwa Isnin. Wala mubud na padakabar. Okay, na biyete ang na BBC, biyete ang na CNN, Arab News, Wall Street Journal langon. Arab News na da abar o miya panutula ba kwan. Bayran miya ba yakwan. Strait of Hormuz. Ugid na adin din na miya nga ilayr o mga barko Amerika san mawatambud. Kawawatanan. San siran sa karagatan nagyang India. Awa. Deran so paga.